Hello sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, lalong-lalo na sa mga electrical practitioner. Ingat kayo palagi diyan at meron pala akong i-share ngayon. Ito ay tinatawag na floatless level switch. Eh, sana magustuhan niyo ang video nito at shout out kay Land Forces Boys at kay Rubel Sido na siya nagpahiram sa akin ng floatless level switch. Sana magustuhan niyo ang video nito at ingat kayo palagi. God bless. Hilos na lahat Ngayon ipapakita ko sa inyo Bago ko pakita yung sequence ipapaliwanag ko lang muna sa inyo At isesahin ko ang mga materials na ginamit ko Ito na yun sa camera Kung makikita nyo mayroon tayong umro dito ng ganyang model na 61F dash J dash O T E dalawang piraso ito yung floatless level 1 natin ito naman yung floatless switch level 2 mayroon rin tayong magnetic contactor push button selector switch at mayroon tayong pilot light ito wala kasi akong motor na isasample kaya ginawan ko na lang ng isang pilot light assuming natin to assume natin to na ito yung isang motor tapos mayroon tayong dalawang circuit breaker ang isang circuit breaker ay para sa control circuit at isang circuit breaker naman ay para sa power circuit kaya ipapakita ko muna sa inyo ang kanyang sequence tapos ipapakita ko sa inyo mamaya ang diagram ipaturo ko sa inyo ang diagram kaya iyon ko muna to yung perfecto switch tayo na three position may automatic, manual at mayroon rin tayong sa neutral sa gitna i-on ko lang muna yung sa dalawang circuit breaker para sa motor balik po ito, yung, ito na yung motor natin dahil wala tayong motor ito naman yung para sa power sa control circuit nya sa papabuhay sa ating magnetic contactor ang gagawin ko lang ito bala yun kung nakikita nyo mayroon tayong nilagay na is So, oh, source natin to. Source pala natin to. Tapos, ito yung sa deep pool natin. Dito tayo kumukuha ng tubig. Para mas kamera Ito yung source natin. Bali, dito, assume na lang natin to na ito yung ito yung balon natin. Dito tayo kukuha ng tubig. At ito namang nakalagay na nalagyan ko ng tito. Ito yung tanki natin. Ito yung sa mga rooftop sa bahay natin. Kung yung iba may mga pundasyon na ginawa para nakaangat naka, to para gravity na lang ang papasok sa bahay bali ito yung source natin sa tubig ha yung is natin kaya papakita ko sa iyo ang pag ang sequence ito pag on natin yung circuit breaker pwede tayong doon muna tayo sa automatic kung nakikita nyo umiilaw na yung pilot light natin na ready siya naka-stop siya ito naman yung sa start niya, bale. At ito naman yung sa trip niya. Kung nakikita niyo hindi siya gumagana, tingnan niyo yung tangke, hindi gumagana yung magnetic contactor natin dahil puno yung tangke natin. Pero pag walang laman yung tangke natin, isusubukan ko ang ata, tingnan niyo, papakita niyo Iangat ko yung ibig sabihin kung baga naubos natin yung tubig ito dahil nakokonsumo na natin. Iangat ko muna yung tubig. Iangat ko yung wire. Kung nakikita nyo, gumagana na yung magiti contactor natin. Gumagana na yung motor natin. Hindi lang masyadong malakas yung ilaw niya kasi luma na rin ito. Kung makikita nyo, nag-energize na yung contactor natin. Assuming na ito yung motor natin ha. Sinabi ko ito na yung motor dahil wala tayong motor. Tapos ito na yung nag-energize na yung contactor. Kung makikita nyo, wala nang laman kibale dahil naubos natin yung tubig. Subukan ko namang i-basain na. Ibig sabihin, puno na yung tanki natin pag, ilig, pag napuno na yung tangki natin, kung nakikita nyo, namamatay na yung kontakto natin. Nawawala na, hindi na naka-energize. At naka-ready na siya posisyon, di ba? Naka-stop na siya. Dahil, puno na yung tangki natin. Yun lang mga sequence, paulit-ulit lang. Tubukan ko naman ulit ha, angatin ko naman yung wire. Ibig sabihin, naubos natin yung tubig dito. Kung makikita nyo, gumagana na naman siya dahil wala, hindi na niya naabot yung tubig. Kung so, makikita nyo, hindi niya naabot, di ba? Tapos pag napuno na naman niya, namamatay lang, namamatay na siya. Bakit dalawang nilagay ko? I-explain ko lang, pwede namang isa, pwede ring dalawa. Ang advantage kasi ng isa ay makakasave tayo sa makita mo sa camera lang. Ito lang. Kung isa lang ang bibilihin natin, ang advantage nito makakasave tayo sa kusting natin dahil isa lang binili natin. Hindi ko lang alam kung magkano presyo ngayon nito. Baka siguro nasa isang Pero ang disadvantage naman, halimbawa, yung source natin dito, walang laman, yung, yung balon natin, wala, ibig sabihin, walang laman, hindi alam yung source ng tubig natin doon sa deep well, o yung balon natin, wala ng tubig, naka-energize ang yung magnetic contactor. Pag isa lang ha, naka-energize siya. Kaya ibig sabihin, unang-una, wasting of money siya dahil gumagana yung magnetic contactor natin, gumagana yung motor, tapos wala namang nahihigop na tubig dahil wala siyang laman ang ating source. Yun po ang unang disadvantage. Ang pangalawa namang disadvantage ay halimbawa, ang mga motor kasi ng mga pump motor, hindi kasi yan advisable na hindi kasi yan advisable na naka gumagana na walang tubig kasi mayroon yang mayroon yang subsil. Kapag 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 ang motor pinagana mo ng walang tubig ang yung subsil niya sa lalim yan iinit kasi yan tapos magde-deform yan kasi rubber lang yan combination rubber with porcelain niya yan kasi nadudurog eh tapos pag iinit yan once na mayroon ng tubig yun magde-deform yan yun na papasok ang tubig natin sa motor kaya doon ang isang dahilan kaya nasusunog yung motor kaya pag mayroon kayong mga water pump hindi advisable na naka-energize yan na ng walang tubig yun po ang dalawang disadvantage ng isa lang una gumagana siya kahit walang tubig na ihigop sayang yung nababayaran natin sa kurinte di ba kasi nagagana na yung motor tapos wala namang nahihigop na tubig yung pangalawa naman yun uh, na sibling, posibleng may tendency na masunog yung motor natin kaya ito ginawa ko dalawa pakita mo loy Ila atas mo konti subukan ko lang ha halimbawa walang laman na yung tanki natin sa bahay sa rooftop kung makikita mo naka-energize siya, di ba? Makikita mo yung ilaw, Lay. Eh. Kung makikita mo binuksan ko kasi mahina kasi yung ilaw niya. Naka-energize siya. Pero kung subukan kong subukan kong iangat to itong tubig na doon sa source natin na walang tubig, tingnan niyo kung ano mangyayari. Kung nakikita niyo namamatay siya, namamatay yung motor, di ba? Namamatay yung magnetic ko contactor. Kaya ibig sabihin okay to kasi makakasave test hindi gumagana yung motor natin pag walang walang laman yung source. Tapos ang nakaganda lang nito naman, kung makikita nyo, may laman na, yun, bumalik kasi sa pag-energize, nakagana naman yung motor. Tapos pag once mapuno na mapuno niya, namamatay na siya. Tapos yun pala, huwag kayong matakot, hindi ito nakakurente, subukan ko, pa-energize natin ha. Subukan nyo, pa-energize natin, pakikita ko sa kamera yung camera. naka yan, kahit saan ka maghawak dito pakita mo sa camera Lord kahit saan kayo maghawak dito walang problema hindi ito nakakakurinti kahit sabay sabay natin yung taklo tatlo hindi yan nakakakurinti ha huwag kayong matakot kahit itusod ba din sa tubig kung makita nyo naka energize yan ha o ibasa ko rin yung kamay ko sa tubig ito huwag sa camera Lord walang problema walang problema kung makikita nyo yangat ko subukan ko pa energize gana na lang siya Baesayin siya atin siya. Stop wala problema hindi yan nakakakurente kahit maka pa yan kita ko sa inyo oh. energize yan yung contactor natin ha hindi yan nangungurente kahit hawakan natin dito kahit ibasain natin yun rin sa kabila kahit saan ka maghawak dito kahit saan mong gawin mo hindi pa rin yan safety pa rin yan hindi tayo nakukurente nito kaya yun ang kagandahan may isang klase kasi nito na at float switch ang tawagin ito kasi kay floatless wala nang yung isa float switch yung parang bulas siya na palitaw-litaw lang lumulutang sa tubig isa yon ito naman may may kamahalan to kasi nga safety naman tayo hindi tayo nakukurinti kung makikita nyo yun lamang sa ito ito po tapos ah, may isa pa ako pakita sa inyo ito po yung isang sample halimbawa mag, nagka problema po yung plotless natin nagka problema po siya hindi po siya gumagana sabihin nating may nagka-trouble dito, pwede mo natin i-select sa manual. Dahil naka-auto to, ang gawin lang natin, ibalik sa neutral, tapos i-select sa sa manual. Pag na-manual na natin yan, pwede na tayong gumamit ng manual na push button. Kung makikita nyo, gumagana na naman, dahil naka-manual na siya. Pero, kailangan nating bantayan yung tubig ha, kasi hindi, hindi ito mag-automatic kasi naka-manual tayo i-stop lang natin tapos i-start pag nasira yung nutless pwede tayong mag manual kaya mayroon tayong selector switch tapos kung gusto mo automatic okay na yung nutless natin automatic tayo automatic kung makikita nyo hindi siya gumagana dahil puno yung tubig atin yung tanke pero once inangat na inangat natin yung tanke makikita nyo inangat natin yung wire sorry inangat natin yung wire wala nang laman hindi nyo makikita sa tubig gumagana na siya ba diba? Pero pag naubos yung source natin, yung balon natin, ibig sa, iasom na lang natin ito yung balon natin, wala nang laman, hindi rin gagana yan. Namamata yan kasi walang laman yung source natin para makasave tayo sa kurente. Uh, yun ang magandang advantage pag dalawa. Kasi pag isa lang, gagana kasi siya ng, gagana siya ng walang tubig, walang nahihigop. Sayang yung pira natin na nababayaran sa kurente, wala namang nahihigop na tubig, di ba? Kaya maganda. Ipapakita ko na sa inyo ang diagram na ginawa ko. Paumahanin na dahil hindi ako magaling sa drawing. At tapos minamadali ko lang to dahil mahapon na. Mahapo na. Kung makikita nyo, ito yung circuit breaker natin. Itong dalawa na to. Yung sa power na papuntang contactor na yan. Single piece lang motor natin. Tapos ito na yung sa control nya. Mayroon tayong selector switch. Is-is selector switch yan. Mayroong manual. Mayroong manual yung selector switch papuntang manual, papuntang stop na yun sa push natin ito na yung push natin na stop, ito yung push natin na start ito naman yung MC, magnetic contactor natin OL overload na normally open overload na normally close pilot light natin tatlo, isa, dalawa, tatlo, ito na bahala yun tapos mayroon tayong plots, plotless level switch, one Floatless level switch 2. Ito na yon May inarkahan ko. Floatless Loat, level 1. Floatless switch. Tapos, yung isa naman, number 2. Tapos, sa pag-installar pala nito, ang gagawin ng atin, kung makikita nyo, tingnan yung lapit ng skameraloy, mayroon tayong E1, E2, E3. Ito na bali yun. Lagi nyong tatandaan na yung E1 ay pina, yung pinaka maiksi niya. Yun, sa taas ng tubig. Sa taas to. Ito yung pinaka mataas niya. Yung E3. Yung ito naman yun ang pagitna ito yung cut, cut in at saka cut off dito yun pag ang tubig dito na yan gagana na yan pag once na maabot na yung iwan mabasa na yan mag i na siya yun lang po ang sa plot, ang sa source pala natin ang sa source natin ay ang ito itong source natin dapat dito tayo kukuha sa iwan ito ng plotless level switch na ito. Ito yung sa source natin. Dito ito yung source natin, no. Sinulatan ko. Pakita mo ulit, Loy. Ito na yung ibig sabihin ito yung tanki natin, tanki, Yung source natin, yung tatlong E1, E2, E3 na source tapos papunta yan sa sa source natin na floatless level switch It, ibig sabihin ito yun yung tatlo na yun, ito yung source natin kung makikita nyo may is yung tatlong wire nya pinakamaliit tapos gitna at saka pinakamaba papunta dito na E1, E2, E3 yung sa isa naman na E1, E2, E3 ito yun, pa so, yun ang papunta sa tanki natin yun sa bahay o yung sa rooftop ganun, kasi gravity na lang papasok diba? ito yun sa bahay natin ito yung source natin yung sa bahay natin, dun, dun natin kabit yung tatlo sa tank natin na lotless level switch 1 ito, dito bali yung tatlo na yan, dito papunta yan tapos mayroon pa akong papakita yan. Kung makikita nyo mayroong TC, TB, TA. Sa kabila rin, TC, TB, TA. Ito na bali yun. TC, ang ginagamit ko dalawa lang. TC, TB, TC, at saka TA. Yung TC, kukuha ka lang sa, ng source automatic. Ikabit mo sa TC. Tapos yung TB niya, ija-jumper mo lang sa TC. Float seats, level seats 1 yan ha. Ay, ang FL1 na TB papuntang TC ng FL2 ibig sabihin yung FL1 na TB ito na yun yung TB papuntang TC ng FL2 ito bali yun tapos yung FL tapos yung TE ng FL2 yun ang papunta sa contactor natin dun sa coil pwede rin ikabit sa mangit, sa auxiliary na normally open yan kung nakikita mo pwede kang magkabit dito sa normally open, pwede rin sa contactor o kaya sa push button. Tapos, ito pala ay, makita mo sa akin lang, ito pala ay gawa ko lang, design ko. Marami kasing pamaraan, maraming maraming method. Kumbaga, ito ay gawa ko lang ha. Pwede kayong makagawa ng mas, makita mo sa akin lang, pwede kayong makagawa ng mas maganda pa nito. Pwede pa kayong mas maganda makagawa ng, alam ko, kaya dito. Kasi, Marami kasi pamaraan sa pag-design. Ito ay gawa ko lang. Tapos pwede naman pwede mo pagpagandahin to as long na una-una safety lang tayo. At yung pangalawa ay yung sequence natin na lagi tatandaan na pag walang laman yung tangke natin sa bahay, gagana siya tapos magpupuno, i-stop na siya. Pero pag walang laman naman yung source natin, kahit walang laman yung tangke natin sa bahay, hindi sa kagana para safety. Para safety rin tayo sa brintay sa Di ba? Tapos yun lamang. Kahit pwede kayong gumawa nito ng sarili nyo, ng sarili yung design, ito sa akin lamang. Kaya, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Kung nagustuhan nyo, paki-subscribe na lang. Like na rin po. At i-share nyo na lang para makatulong pa tayo sa iba. Marami pa tayong matulungan pa. Yun lamang po. At ingat kayo palagi dyan. God bless sa inyo lahat, mga electrical practitioner. Salamat po. Hindi ko pala natakita sa inyo kung paano... Pag mag-trip siya, ito pala, pakita ko na. Ito yung indicator natin sa trip. Kung mag-trip siya, subukan kong i-trip ha, yung overload relay. Eh. Pag mag-hampir kasi yung motor, mag-trip yan. Kung makikita nyo, umiilaw na. Tapos, sa pag-reset naman dito, ipindutin lang natin ito, itong may nakalabas ito na yung puti. Para babalik na normal, i-reset natin. Yan, okay na yan. Sa pag-quant pala, sa ampirahay pala, kailangan... Depende sa iyo kung ilan yung pulod ng motor, pwede mong iset dito. Tapos wag kung sayo, kung gusto mong sagad sa pulot ang ng motor, pwede rin pababaan mo ng konti dahil ito yung basehan kung kung example 6.5 amperes pagdating na 6.5 amperes paglalagpas yan magti-trip yan mag-uopen yan tulad dito subukan ko kung makikita nyo kaya yeah. safe yung motor natin tapos sa pag-reset naman pindutin lang yun lamang po ang trabaho ng ating trip dito sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito at pakisubscribe na lang kung nagustuhan nyo, yun po ingat kayo palagi, God bless you